Ayun no. What's up mga kadulskis? It's a beautiful day. What a nice day. So makulimlim mga kadulskis. Ito ang magandang panahon. Ayun no. Napakaganda ng panahon. So yun mga kadulskis, pupunta tayo kila Hermats. Pero bago tayo pumunta kila Hermats bibili muna tayo ng gamot ni Electra. Sakit siya, nahawaan kay Pepe actually. Ngayon din pala i-deliver yung mga sliding door sa bintana ni Kuya Dong, the master sliding yan si Kuya Dong. Mamaya na mga kadulskis, dito na si manager, nag-aantay na. So mamaya na mga kadulskis, let's go! Okay, yan, thank you. So yung mga kadulskis, nakabili na tayo. Yung anim na S20 na ito kids, para matikman naman nila yung kids. Parada. Shout out kay Sarge. So tara na mga kadulski, punta na tayo sa Samat. Let's go! Map niya na to. So nandito na yung mga nagamito sliding. So yung mga kadulski. Ginagawa mo. Ayun no. So what's up mga kadulskis, nag-break sila. Ayan sila. So far ito ang nagawa nila. Ayan. Dito sila mami, si daddy. May, ayos. Ayos kayo. Ayos. So, dito muna tayo mga kadulskis, mamaya uli papakita natin pag natapos na. So, let's go! Ayun no. So, what's up mga kadulskis? Tapos na yung sliding door at mga window, tingnan natin. Ayun no. Ayos. Hop, hop. Tingnan natin sa loob mga kadulskis. Kulang na lang ng linis. Ngayon si Kuya Mike tinatira yung aircon nila, Hermats Airpods. So okay na mga kadulski, talagang kwarto na siya. Konting linis na lang to sa mga designs yan. Okay na to. Tara mga kadulskis, nang ano
bagong kwarto. Pero hindi pa rin tapos, so amahan pa rin natin yung final touch. So ito, umalis na sila Kuya Dong. Ngayon time check, mag alas 12 na. Tayo nakaluto, so luto muna tayo. Let's go! Ayun o. Tara mga kaduski, luto muna tayo. Ang menu natin ngayon is mechado di patato. So ito yung mga ingredients ng mga kaduskis. Mechado di patatos. Ayan, hindi kasali yun. So yan mga kaduskis, let's go! Audio Jungle. Mag-prepare na tayo at kakain na tayo. Gutom na sila yung mga airpods. So, let's go! Ayun o. So, kain na tayo mga good sweet. Pero, pray muna tayo. Tara! Ayun na! Ngayon lang! Pray lang eh. Hindi. Nice na mga kaduski. Attack! Let's go! Ayun o. Yo, what's up mga kaduskis? So kanina galing tayo bilihan ng mga feeds. So ito yung nabili natin. Ito yung gamot SMP 500. Ayun. Ito pang anti-galis. Ito naman yung favorite nila na nuggets. Actually favorite ni Electro. Kaso masama rin ito kung masyadong maalat, kakasakit ng ating alaga. So tara mga kadiski, samahan nyo, painamin natin sila para gumaling na kasi si Electra nagtatae sa si Pepe. So let's go! Audio Jungle.
So yun mga kaduskis, tapos na ang panggagamot natin. Kung yung mga alaga natin ay may sakit na nagtatae o hindi kumakain, ganun, mas maganda na rin na painumin natin sila ng gamot habang maaga pa. Kasi kung baka lumala, kagaya nung nangyari kay Electro may good wala na, kahit na anong gawin, hindi na may balik, hindi na may reverse yung kaso niya kasi malala na daw yung sakit kahit na salinan pa ng ibang dugo. So lesson learned na yun sa akin mga kaduskis, kaya ngayon habang maaga pa pinitira ko na kagad ng gamot si Electa at si Pepe. So, paminsan-minsan din kung may budget pwede rin mag-feeds kasi maganda rin yan kasi maraming vitamins sa protein para sa mga alaga natin yan. Kaya si Akats din, no? Akats dito meron siyang gusto niya Akats Whiskas. Busog siya, oh. Busog. Yan ang feeds niya, Akats. So, yun na mga kaduskis. Till my next vlog. Sa mga hindi pa nakakapag-subscribe dyan, please do subscribe. Please like and share na rin yung mga videos natin para dumami na tayo mga kaduskis. Lagi natin tatandaan mga kaduskis, God is good, God is great, God is love. Push lang tayo lagi mga kaduskis. Siyempre, bawal pa rin ang tamad. Let's go!